Tabi. Yung tabi nagtatanom na tabi ng luminsito, yung scorp. Pakita ko lang talaga. Yung tabi ang kalot. Kung ano pa no distansya. O yan na. Ayan po si mga pananom luminsito. Ayan na po. Oh. Ayan na po akong paano. Ano po gani? Hindi po ining ano. Gusto mo, ano yan? Ata? Parugasang. Oh, ling na. Pag dumi. Hindi siya. Ayun na po. Pandawa, pananom. I-report ko na tasala po na siya. Tingnan na po, tagi-o. Ano na, ibabugtok na. Hindi mo pagbutong mo na. May na kasi babaw. Inano mo lang yan, iniba mo na ko yung plastic. Hindi na pwede yan. Hindi, pwede yan. Araw na. Lubog na ang ano. Okay no. Gartik ano niya? Tek bading. Bading niya, kuha Marco. Yan po si Pandua na nagkasabas. Okay na po, matrimanda po siya. Aral po kayong kasimple. Sold! Lingan na po. Sige pa doon daga. Oh, daga daga. Daga na. Sige pa. Pagkaibot. Wala na yan. Wala na yan, G. Daga eh. Do yours, kurang eh. Abur. Bina. Nga rin. Ito na yun. Video.
Yun tama. Ano yan? Purma, basa-basa ko. Tubig ka na magbasabas. Tatanong na lang kita. Ayan po, si Panlima. Lagos. Edivensya. Ayan po ang kalot dapat to. Ngayon ang kalot. Ababa wala ang ano, araro. Arag po kani kahiwas. Antig basa-basan ni. Arag po kayan kahiwas. Abot dapat siya yung ginayan. Basa-bason mi. Tatapusin mi ko ngunyan. Naldaw. Si kamuting kaway po tinanaw na sa bago. Pinutol-putol na po. Ayan. Tanong kang kamuting kahoy.